Yan, magandang araw mga kanekdik. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog ko. Bali, mamamasyal kami. Kasama ko to si Tebo, yung cameraman. Hawak niya. Mamamasyal kami ngayon sa dagat. Mag-ano kayo, maliligo kami. Nung papaulan, medyo umuulan. At papakita ko sa inyo kung anong itsura ito ng lugar sa amin. Yan. At sa mga supporters ko nga pala mga kanekdik, maraming salamat. Maraming salamat sa walang sawa pagsuporta sa aking channel. Sa mga bago kong subscriber, maraming salamat po. Salamat po sa inyong suporta. Bali, dumating na po yung aming pin. Bali, yung sahod na lang inaantay. Yung atin sa sahod din, bali, pag sumahod tayo sa YouTube, itutulong natin sa mga kailangan yun mga kanekdik. Kaya sana palarin yung ating channel na mas lumago para mas marami pa tayong matulungang mga tao na mas nangangailangan kaysa sa amin. Tara mga kanekdik, tara. Samahan nyo kami, dun tayo sa ano. Tara. Yan mga kanekdik, nagbabiyahe na kami ngayon papuntang dagat. Yan, habang nagbabiyahe kami nakasalubong namin si tatay. Yan. Tatay na maulan no, nagdala ako ng pako. Maulan, nagdala ako ng pako. Mga kanekdik, lumigo kami ngayon, sinundan namin si tatay. Bala ko sanang bilhin lahat yung mga paninda niya para hindi na siya maglako, para umuwi na siya sa kanila kasi malakas yung ulan, malakas mahangin. Tara mga kanekdik, sundan natin siya. Sige lang pa rin, lalampasan ni tatay. Yan, lalampasan sa mga namit. Tapos aabangan ko dun sa may barting unahin. Tara. Tayo mabayad. Bokan. Ano tayo? Pako ano? Magkaisa yan pako? Angko. Sa pag-alis, sa dalig niya kinuha. Maga pa yung pakinuha yan. Kami yung kasawa. Tatay, yung harap po yun. Oo, ginagari ka. Ilan piraso pa yan? Ilangin natin. Bakit po? Kasi siya, pabayan natin. Iyon naman pa kaya, may pakayo siya. Oo nga po. Iyon naman pa kaya, may pakayo siya. Oo nga po. Hindi ba ilang praso po? Pati nga po. Sandali. Kaya po ang trabaho tatay? Ilan taon na po kayo? 56. 56 ano? Perte ako ng cheese. Tagang buhay yan. Ang buhay niya yan. Ayos naman yan. Kasi parehas ng laban ano? Oo. 10 piraso. Mga ilang piraso kaya yan? 3. Ganyan din ang ulam sa bahay tatay? Oo. 4. 5 6 7 8 9 10. Saan kayo banda sa dalig nakatira tayo? Bandang tabing dagat. Sa may tapat tungkuran ng barko. Sa may dalig ba? Yung ba? Tayo na po yan tatay, tayo na po yan. Kada ano? Tawak lang po muna. 10 11 12. Ay mga anak natin, asa po mga anak nyo? 14 15 16 17. O, 17. Sige tayo, babayaran ko na ano yan, 200 dyan. Oo, salamat. Eh, para ipamimigay ko din doon sa mga ano, sa mga
Oo, salamat ang marami kayo. Anong pangalan niya tayo? Alan Masinido. Alan Mansinid. O, tubong mauban. Taga Mauban po talaga kayo? Oo, sadya. Ito yung lagayan ng ano. Alam mo, nakalimutan ko yung bag kong daladala. Hindi na pala ng asawa ko. Sige lang tayo, ipapabitbit ko na sa bata. Dito nabigay ko lang din tayo. Oo, Ano, araw-araw ka ba nagdala ko? oo, araw-araw. Pagkakataon na, Ay, oh. Totoy simot. Ano ko? Oh. Lalo na simot at maulan eh. Ano? Maraming salamat sa iyo. Yakap. Ano tayo, di ano ka pa? Tawag dun. Ako. Diretso mo na sa, ano, sa bahay. Ihatid ko sa tatala. Ayan kasi namin tatay, sa mga bahay mo. Isang mamasay ka pa. Sa talig, yung dating kantin. Sa iba dito. Kaya dito eh. Oo, kayo dito mismo. Hatid mo na yung karis? Dating kantin. Tayo mo kami dito ha. Ano? Kunin mo naman namin tayo sa ano, sa bahay. Tingin pa ko. Kuha ko to. Kasi yung mga anak ko tayo. Nalay ka natin dun. Nasa San Pablo, may asawa na. Hindi nakakatulog sa inyo. Oo, nakakatawa. Pwede mo na sa dun. Nagatampa. Anak ko dalawang babae. Ebo. Para sa mga pamilya na. Ito baka mahal ko. Tayo kasi ito. Araw-araw kayo naglalako tayo. Oo, araw-araw yan. Di balik, yun lang po yung ano nyo, yung... Kami mag-asawa ang namimitas na yan. Mag-asawa ko ang asawa ko. Tapos, Paglalako, gano'n ako mag-asawa. Nasa bahay. nakita na rin kita nung nakaraan, nasa power plant ako nung ako'y may trabaho. Oo. Nakita tayo Trabaho naglako. ko power plant. Matagal na. Dalawang taon ako dyan. Trabaho. Ano, baka nung unang panahon po yun. Oo, apat na taon na eh. Ah, Nakalipa. ay yung mga anak niya tayo. Ayun na pagka tapos ang project, ayun lang. Ay yung mga anak niya tayo, nagbibigay naman sa inyo pag nagpapadala naman sa inyo. Eh, mano, magandang lang. At may mga pamilya na ba? Kaya, Ako rin ito. mahirap talaga mag-ano, yung magporsige ng mga anak kasi may mga lalo't may mga pamilya na. Panganay ko yung apat, pati ko yung tatlo. Dito ako po. Yung panganay ko, taga San Pablo, nga pangasawa. Tatlo. Aba. Panganay ko. Yung bunso ko, barangay ng Malasilang. Oo. Barangay ng Malasilang. Tawag nila sa akin video. Stepfather. Ay, may edad sa inyo yung asawa niyo po. O nagdag sa akin. Ilan taon na po? Ito po. Ah, akaunti lang naman. Wala pang 10 taon. Kaya nga senior ay 60 lang. Oo. 60 pag nag-edad ka ng 60, senior ka na po. Oo. 56 na ako yun. 4 na taon na, senior na kayo. Oo. Kala ko nga, mga ano na kayo eh. Kala ko nga, 60 plus na kayo kasi siguro sa ano, sa babad kayo sa trabaho, no? Oo, sadya. Kaya kasi pag ang tao, pag sobrang sa trabaho, mabilis tumanda. Oo, sadya. May mabilis mag-mature ng appearance lang. Yung trabador naman, hindi marulog ko ang katawan. Oo. Siyempre, mahanap buhay. Oo. Hindi marulog ko. Oo. Kaya, kahit na isang na. Sige tayo, dito lang kayo tayo, no? Yan, kaibigan. Sige tayo, salamat tayo. Thank you very much sa iyo, ha. Buko. Bigyan mo yung buko.